guys! Good afternoon! So, kakarating ko lang galing mag-grocery ulit. So, ayan, si Papa yung inunpack ni Papa. Ito yung ating box. Ayan, tapos na dyan si Chuchay. And naghahanda tayo para sa, kasi 'di ba alam ko sa Luzon is, sa Manila, is totally lockdown. Tawag doon? Anong tawag doon ito? Community. Yan tawag dun. Community to. Ito isa. Itong second dineclare ni President Duterte. Enhance community ano ba? Enhance community confinement. Tama ba? So, in-expect ko na negosyo natin. Medyo affected yung aming business kasi nag-stop talaga. Hindi na kami tumatanggap ng orders. Pero may mga pending pa kami ng mga pinaship. Sana ay ma-ship na kaagad yun. So, nag-grocery tayo kasi syempre, kagaya ng sabi ni President Duterte, yun na yung regalo natin sa gobyerno na hindi labas ng labas kung maaari sa bahay lang. So, kanina ako lang yung umalis talaga. Sila Papa dito kasi ayaw kumano si Hagrid. So, ako lang yung umalis kasi pang one time na talaga to para hindi na kami labas ng labas kasi medyo nakakatakot ka din. At syempre, kung tayo may sakit, baka tayo naman yung makahawa, diba? So, ipapakita ko sa inyo lahat ng yan. Medyo marami yung nabili ko. And, ayun, pandagdag na to sa grocery natin. So, eto yung box na nilagyan. Yay! So, ito lahat. So, ito, simulan natin mag-haul habang ina-arrange ni Papa ito lahat. So, hindi ko alam kung saan tayo magsisimula. Pero, start tayo dito. Dito tayo mag-start, guys. Ayan. So, ito, meron tayong, ito yung mga frozen goods na binili natin. Mga frozen goods. Mga pang-ulam. Ayan. Ito, bumili ako ng atay. Pero kasama na dito kasi yung para sa mga dogs. So, ubos na yung kanilang So, bumili ako. Hi, kakaligo lang ni Hagrid. Sa mga ilaga. So, eto. Tapos, eto, bumili din ako ng gizzard. 150 yung kilo ng gizzard. So, ayan. Mag-light tayo. Tapos, bumili ako ng chicken. Ito na chicken. Meron tayong thigh. Meron ding breast part. So, ayan. And, ito hotdog. Bumili ulit ako ng hotdog just in case na, kakailanganin natin. And, ito, bumili din ako ng french fries. Kasi, syempre, dito lang kami sa loob talaga ng bahay. Hindi tayo makakaalis. Kaya, pang snacks. Ayan. So, medyo marami-rami ito. Gusto ko kasi nag-haul ako na nakikita nyo ako, guys. Wait lang. Tapos, eto guys, nakabili din tayo ng Kopiko Brown. Ako lang yung nagkakape ngayon. Si Papa hindi na siya nagkakape. And eto part din to sa mga snacks natin. Itong Bagong Bayan. So, parang 30 pesos ata itong Bagong Bayan. So, sa grocery guys, eto lang yung pwedeng mabili natin. Maliliit. Eto talaga 70%. 17 pesos lang din to. So, dalawa lang. So, pans, ginagamit ko to. Bioderm na sabon, dalawa. Tapos, bumili ako ng quick na para pang sa mga ipis. To? Magkano ba to? 100 ata ito. Tapos, bumili ako ng dog food. Kasi sarado yung nagtitinda ng dog food. So, sa Aurorama ko lahat bumili nito. Ito, dalawa. Dalawang klase na dog food ito. 9 months. So, ito 3 to 18 months. So, ito talaga pwede pa to sa kanila. Pedigree. So, wala akong choice. Ito naman, itong pedigree na ito, beef, lamb, and vegetable flavor. And ito naman, chicken, egg, and milk flavor.
So, dalawa. Pero, meron pa silang dog food, pero niready ko na lang kasi baka maubusan tayo. Tapos, ito, bumili ako ng sprayer, 39 pesos. Maganda siya. Tapos, sexy. Sexy na sprayer. So, ayan. Tapos, ito para kay Hagrid, dalawang yogurt, dalawang box. And oil. Ito na yung nakita kong oil, pinakamura kanina, pure palm oil. Kasi wala na yung oil na ginagamit ko. Ubusan lahat kanina doon sa grocery, guys. Tapos ito, kimchi. Na medyo mahal to, 50 pesos. Pero itatry ko lang. So, bawal yung noodles. Pero dahil emergency, may excuse tayo na mag-noodles. So, eto, meron ding quick chow. Wala nang Lucky Me lahat. As in, super ubos, Lucky Me lahat. So, bili na lang ako ng quick chow. 3 piraso na blue. Tapos, yakisoba. Eto, lagi ko nakikita to sa mga haul. Kay Sis Jing. Nakita pa na ganito yata to kay Sis Jing. Yakisoba. Ita-try natin. So, bumili ako ng 4 na piraso lang. Tapos, eto, meron tayong pansit. Ready lang to. 20 pesos yung bili ko. Tapos, meron din ganito. Anong tawag dito? Munggo na dry. Ayan. Coco Crunch para kay Hagrid. And, saan pa ba? Hindi lagi butang pa. Mama, milk! Oo. Tapos, bumili ako ng Knorr Cubes na pork. Ito para sa toys ni Hagrid. Ever Ready battery. Bumili din ako ng 10 pieces na mega sardines. So, ayan siya, oh. Buy 5, save 250. Pero, hindi ko naman, ano to. Nakita ko lang to doon. Kaya mega sardines lang yung kinuha ko. Tapos, nagkakaubusan na ng asukal. Kanina, nag-iisa na lang to. Kaya, kinuha ko na diretso. 1 kilo. Best food. Kasi mag-ano kami, eto, Amigo Sigurado macaroni. Kasi laging nag-request si Hagrid ng salad. Kaya magsasalad tayo na macaroni yung ating gagamitin. So, eto 69 lang ata ito. So, lalagyan ko ng best food. Mayo Magic. Tapos, itong Dolly Tropical Fruit Cocktail. Medyo magastos yung salad. Pero, na-request to ni Hagrid. Sobrang bira lang ako mag-salad, guys. Tapos, cowbell na evap. And cowbell din na kondensada. So, tigda dalawa. Eto, bumili din ako ng corned beef. Yung corned beef na binibili ko is Youngstown talaga kasi mas mura yon. Pero, nagkakaubusan na sa grocery. Kaya, eto lang yung nakita ko na mas mura-mura. Argentina. So, bumili ako ng 5 pieces niyan. Tapos, bumili din ako ng 10 piraso nitong beef loaf. Ayan. Kasi ito talaga yung hindi mga masisira. So, just in case of emergency, meron tayong nakahanda dyan. Tapos, dito naman, bumili ako ng kalabasa. Para to sa mga dogs. Kasi lalagyan ko ng kalabasa para maraming magawa itong ating tawag dito. Yung ating atay. Tapos, eto, bumili din ako ng tanglad. Meron tayong Hyro. Eto, bumili ako ng maraming Cloud9. So, magkano to? 5 piraso. Meron ding Dream Bar para kay Hagrid. And, eto, nakita ko to, new bake na, sa Gardenia to, guys. Wheaten bread. Whole wheat bread din to na parang ano siya, special na pagkagiling. Ayan, experience the goodness of new baked wheaten bread made from specially processed whole wheat flour. Pero mas mura to kasi 58 lang ito. Ayan, dalawa yung binili ko, yung isa i-freeze natin yan. Tapos, eto bumili ako ng, ito mga chichirya, aminin natin. Mahirap ang buhay, walang chichirya, te. So, 3 Mr. Chips, yung favorite ko. 2 Uwishi na malalaki. And then, maliit na Snuckers. Ito. Nakalimutan ko yung presyo nito, guys. Parang 50 ata yung price nito. Napkin na Charmy Dry Knit. Ito yung favorite ko ngayon. And,
bumili din ako ng ang tawag ito ba? Kalamunggay, malunggay, kalamunggay, malunggay, 10 pesos. Ito star apple na 20 pesos ang kilo. So bumili ako ng 2 kilo kasi favorite din doon ni Papa. Ito pang sa mga bubwet, ayan. Tapos, ayan, ito, pinansitan. So yan yung nabili natin lahat na Okay, no? tapos yun. So, hindi naman ako nag-hoard, pero, lang to, grocery lang to na parang napa-advance lang na 1 month. Hindi nag-hoard kasi konti-konti lang yung binili ko, yung enough lang talaga sa amin. And, yun, kung wala naman kayong gagawin sa labas, huwag na lang kayong lumabas, guys, lalong-lalo na dyan sa Luzon. And all over the world naman, yun yung ating partisipasyon na wag na lang lumabas. So, if ever man na hindi talaga natin maiwasan na lalabas, bili ng pagkain, make sure lang na ikaw lang mag-isa, wag na kayong pamilya magsama, 'di ba? At least mag-isa, tapos pag uwi mo, hugas talaga ng kamay, wag diretsong maghahag sa mga anak, magkikiss, 'di ba? Kasi iba na ngayon eh. Tapos, bumili kami ng 1 sack of rice. Ayan. Pasensya na guys, medyo may ingay dito mga bata. Kinuha na ni Papa, nilagay dito sa yung rice na dito sa ilalim. Ayan, pero isang sako na ganito, 25 kilos lang to guys, ha. Ito yung binibili ko sa Pure Gold. Magkano to pa? Pa? Pila gani? Ha? 950 pesos yung isang sako. So ayan. So, pag bibili kayo ng mga kung hindi naman kayang bumili ng marami, pwede naman unti-untiin, 'di ba? Yung mga dilata, noodles, yun naman yung talagang for emergency talaga. So, yun lang yung bilhin ninyo. And kami naman, meron pa naman kasi kaming ulam kasi 'di ba kaka-grocery lang namin. So, yan pandagdag na yan kasi 'di ba ito for 1 week lang ito na grocery. So, pandagdag lang natin sa grocery natin para hindi tayo labas ng labas. Medyo affected nga yung business natin, pero tinatry natin talaga na magtipid. At syempre, stop talaga lahat. Na medyo nakakatakot lang din kasi syempre, ito yung kabuhayan natin. Pero wala tayong choice kundi sumunod sa government. At just obey the rules para hindi din tayo mapahamak, 'di ba, lahat. So, ayun. So, salamat sa panonood, guys. So, ayan lahat. Medyo maingay dito, guys, ha? So, ayan lahat yung ating napamili. So, I hope you guys enjoy. Mag-ingat-ingat tayong lahat. Stay at home para hindi tayo makakalat ng virus at hindi din tayo mahawaan ng virus. Okay? So, see you in my next video, guys. Paalam!